Hi mga palangga! Thank you so much for watching this video. My name is JP and welcome to Diary Nilangga YouTube channel. If this is your first time watching our video, here in our channel, we're giving contents for self-improvement, life tips and tricks, and helpful reviews. And for today's video, I'm going to share with you my best practices in handling my personal finance, especially with my earnings as an employee. So if you're an employee like me, this video is perfect for you, so keep on watching! And before we start mga palangga, disclaimer lang po, I'm not a financial advisor. I'm just an employee like you. So lahat po na ma-share ko sa inyo with the tips and practices is based from my experience. So please take this video with a grain of salt. Almost 8 years na nga po ako nag-work mga palangga in a corporate world. And as early as 18 years old when I started my first job while studying in college. Despite of laki sa hirap mga palangga, I'm still lucky pa din kasi ang dami ko natutunan, especially the importance of handling personal finance during my college and high school life up until now. And here are my 5 best practices in handling my personal finance as an employee. Number 1 mga palangga, create a budget before spending. Para sa akin, ito yung pinaka-foundation when it comes for handling our personal finance as an employee. Although most of the time, same lang naman ng amount na natatanggap nating sahod every month, pero whether maliit man yan o malaki man ang sahod mo, it is still best pa rin to create a budget for our earnings before spending. Sobrang napaka-helpful nito mga palangga kasi ito yung sa mga mag-guide sa atin on where to spend our earnings and also makakontrol din natin yung ating expenses if we do have a budget from our earnings. And to be honest mga palangga, ito isa sa mga pinaka number 1 rule ko when I started my first job na kailangan dapat meron akong budget before I will spend my earnings. When I started my first job, talagang nililista ko talaga kung magkano nga ba yung sinahod ko for this pay period. Tapos nililista ko din mga palangga kung ano yung mga gagastusin ko or saan mapupunta yung earnings ko. At kung paano ko nga ba pagkakasyahin yung budget ko with this whole period until my next payout. Creating a budget mga palangga will really help us para ma-avoid natin yung mga unnecessary expenses at para ma-make sure natin na mapupunta talaga yung pera natin sa mga kailangan talaga. Plus, it will also give us an idea on how to control our spending. Kaya right after na dumating yung payslip nyo mga palangga o yung sahod nyo, wag nyo muna siyang gagamitin or wag nyo muna siyang gagastusin hanggat wala pa kayong budget na nagagawa. So please make sure that you have a budget first. Second best practices natin mga palangga is always track your daily expenses. Sa panahon ngayon mga palangga, bawat galaw mo, lagi may katumbas na gastos. Pagpasok pa lang natin sa work, kailangan na natin gumastos para sa ating pamasahe, pagkain pa natin, tapos yung mga gastusin pa natin, yung mga bayarin pa natin ng mga bills, at sari-sari pa mga gastusin. Kaya most of the time, nagtataka na lang tayo kung bakit ang bilis maubos ng ating pera at kung saan nga ba napunta yung ating pera. Aside from creating our budget mga palangga with our first tip kanina, listing our daily expenses will also help us mga palangga to track at para makita natin yung flow na mga ginagastos natin everyday. Plus, it will also give us mga palangga an idea kung nag-go over na ba tayo with our daily budget for today or kailangan ba natin mag-adjust for the next day. So, maganda talaga mga palangga na kailangan natin ilista yung mga ginagastos natin araw-araw kahit 5 pesos man yan or maliit o malaking halaga man yan, it doesn't matter. We need to track all our expenses every day. Yung pag-create kasi mga palangga ng budget will be our guide on where to spend our money. While listing our daily expenses naman is the actual result on where we spend our money. And in that way mga palangga, we can track and check kung namimit nga ba talaga natin yung ating budget, kung nag-go over budget na ba tayo, or we need to lessen our budget or our spending just to make sure na hindi tayo magkulang until the next payout. At kung makalimutin ka mga palangga katulad ko, the best itong strategy na ito kasi nga it will remind us kung kailan natin na-spend yung ating pera. Although nakakapagod siya mga palangga kasi everyday mo siyang gagawin, pero just give it 5 minutes everyday mga palangga bago matulog. So 5 minutes, ilista mo yung isipin mo yung mga nagastos mo at ilista mo mga palangga. You can use your notebook as your tracker or maybe your gadgets. Kasi madami ng mga applications
sa phone na pwede natin gamitin to list our expenses. Sa pamamagitan din ito mga palangga, madali natin mabalikan yung mga previous day na mga ginastos natin, kung ano nga ba yung mga pinaggagastosan natin ng mga nakarang araw, at malalaman din natin kung kailangan ba nating magtipid na for the next day, kung nag-over budget na ba tayo or nag-overspending na nga ba tayo, at malalaman din natin kung saan at kung kailan lumipad yung ating pera. And our third tips mga palangga is live within your means. Alam ko, iba-iba tayo ng sahod. Meron dyan may mas malaki ang sahod, sana all. At meron din naman dyan sakto lang o maliit lang ang sahod. Pero whether you're earning big or small salary mga palangga, what matters most is how we live on it. Meron nga dyan mas malaki yung sahod pero nagkukulang pa rin sila. Meron din naman dyan na maliit nga lang yung sahod pero napagkakasya at nasasakto yung mga gastusin. Living within our means mga palangga, isa din sa magiging guide natin in creating our budget. So kung alam mo naman na hindi kakayanin ng budget natin mga palangga with our expenses on how we are living, so it's either you have to get rid of that particular expenses or to less that expenses. So let's say for example mga palangga, sumasahod ka ng 12K per cut-off. So, equivalent nun, 24K a month. Tapos, meron kang rent expense. Kung magre-rent ka mga palangga, huwag ka magre-rent ng more than 6K kasi sobrang laki ng kakainin nun sa part ng budget mo. As alternative option, pwede ka maghanap. Madaming mga nagpaparent dyan na mas mababa na kung saan hindi nagsasuffer yung quality. So, what I'm trying to say mga palangga is kung kaya naman bawasan yung ating spending para mapagkasya yung ating budget, why not, diba? And I think isa ito sa mga mistake ng karamihang empleyado na kung saan ubos na agad yung kanilang sinahod, hindi pa dumadating yung next payout. Ang tendency tuloy, naungutang sila sa kanilang kapwa katrabaho. Which is hindi nga maganda kasi nga yung katrabaho mo, same lang naman ang amount ng sahod mo tapos uutangan pa natin. So ang point dito mga palangga is kung hindi mo naman talaga feel nakakayanin ng budget mo, yung mga gastusin mo or yung mga gusto mong paggastusan, is it's either wag mo na lang paggastusan mga palangga, tanggalin mo na lang siya sa budget mo. Pero kung pipilitin mo talaga mga palangga na gusto mo siya isama sa budget mo, tapos hindi talaga kaya ng income mo, so it's either maghanap ka ng extra income or side hustle para madagdagan yung earnings mo or yung income mo. And for our fourth best practices mga palangga is saving for our emergency funds. Para sa akin, ito sa mga pinaka-mistake ko din, mga palangga. And to be honest, lately ko lang na-realize yung importance ng emergency funds. Sobrang napakalaga talaga, mga palangga, ng emergency funds, lalo na kung madami mga umaasa sa atin. Especially, mga palangga, kung napakarami natin mga bills na kailangan bayaran every month, sobrang hirap, mga palangga, nang hindi tayo makakatanggap ng sahod natin sa isang buwan. At another one is, lalo nga kung madami pang umaasa sa atin, lalo na kung meron ka pang anak, may binubuhay ka pa, or madami ka mga kailangang pagkagastusan every month, ang hirap na magkaroon ng delay or mawalan tayo ng sahod or kikitain. Dapat kasi talaga mga palangga, lahat ng empleyado is meron talagang emergency funds. Emergency funds talaga ang kailangan natin pag-ipunan. Kasi sobrang hirap na mawalan tayo ng trabaho, lalo na nag-start yung pandemic. Ang daming nagsarang mga negosyo, ang daming nawalan ng trabaho, and anong nangyari, nahirapan tayo makahanap kung saan tayo kikita. At hindi rin natin masasabi yung panahon kung magkasakit tayo, wag naman sana, or magkaroon ng layoff or tanggalan sa ating trabaho. So, ang hirap na wala tayong dudukutin kapag kailangan natin. At ang tendency tuloy mga palangga, madaming taong naungutan dahil nga wala silang emergency funds. Nagpa-file sila ng sari-saring loan kahit wala pa silang trabaho kasi nga, wala silang pang-backup or wala silang naipon. At kung wala ka pang emergency funds, mga palangga, unahin mo muna yung emergency funds bago mo pag-ipunan or bago mo bilihin yung mga gusto mo. At paano nga ba natin mag-check yung ating emergency funds? So, every month, check mo mga palangga kung magkano nga ba yung estimated amount na makakailangan o magastusin mo every month. So, let's say, for example, every month, kailangan mo ng budget na 24K. Yun yung total amount ng kailangan mong gastusin. So, kung gusto niyo mga palangga ng 3 months for your emergency funds, so kailangan makapag-save tayo ng 3 beses na 24K. So, 24 times 3 is equal to 72,000. At kung meron na tayong emergency funds, mga palangga, wag na wag natin yung gagastusin sa kung saan-saan. Gagamitin lang natin yun kapag kailangan talaga. So, let's say, for example, na mawalan tayo ng work, wag naman sana, save tayo for 3 months. Kasi nga,
meron tayong pagkukuhanan para sa mga gastusin natin while looking for another job or while looking for another earnings. And number 5, best practices natin mga palangga is set financial goals. Since we are getting our earnings every month or our salary every month mga palangga, it's time din mga palangga for us to create and set our financial goals. Just like saving for our emergency fund is supposed to be one of your first financial goal. Alam mo naman, sa bawat galaw natin, kailangan talaga ng pera. Eh dapat, bawat goals natin mga palangga is pinagpaplanuhan talaga, especially for our financial goals. Creating financial goals mga palangga will help us to achieve it or to achieve more. So let's say for example, gusto mo magkaroon ng sariling bahay, or gusto mo magkaroon ng sariling sasakyan, sari-sari mga financial goals. So we have to make sure na nakaplano siya mga palangga. We have to make sure na meron tayong goal on how we can achieve those things na gusto natin. Another example mga palangga, let's say gusto mo mag-travel for this year or within this year. Wag na wag ka magta-travel mga palangga na walang plano or wala ka pa nagagawang financial goals. So you have to make sure na nakaset or nakakreate ka na ng goal bago ka mag-travel. Example, kailangan mo ng 10K or 15K when it comes for your travel. So you have to make sure na dapat nakaprepare na yung budget mo or na-hit mo na yung goal na amount mo bago ka mag-travel. It also applies mga palangga with the different financial goals. So kung gusto mo bumili ng property mo, so you have to make sure na nakapag-create ka ng goals on how you will achieve it. So in setting our financial goals mga palangga, it's just the same on how we create and set our personal goals in our lives. And creating goals mga palangga, we can still use the same method, which is yung SMART method, na dapat specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound. So balik tayo sa example ko kanina mga palangga, which is ang goal mo is gusto mo makapag-travel within this year. So ask yourself muna kung saan mo gusto mag-travel, magkano yung kakailanganin mo for your travel fund, at kung kailan ka magta-travel. Let's say magta-travel ka sa Siargao, kailanganin mo ng 15K. And another one is kailan ka magta-travel. So say after 6 months gusto mo makapag-travel. So iplano niyo mga palangga on how you will achieve the 15K for your travel fund. So kung i-divide natin, let's say 15,000 divided by 6 is equals to 2,500. So dapat every month you will save 2,500 for your travel fund para after 6 months makakapag-save o mabubuo mo na yung 15K at pwede ka na makapag-travel na hindi nangungutang. At gusto ko lang reiterate mga palangga at i-remind sa inyo na nating unahin pa rin yung ating emergency funds before other financial goals. At wag na wag po natin gagastusin yung ating emergency funds sa iba nating financial goals. Dapat nakaseparate talaga siya. And if ever naman mga palangga na meron tayong mga financial goals na hindi kakayanin ng ating earnings, set aside muna natin yung iba nating financial goals and focus muna tayo one at a time. Pero kung gusto mo talagang pilitin na gusto mo talagang matapos na agad yung financial goals mo, just like with the budget earlier mga palangga, which is living within our means. So kapag more than with our budget at pipilitin talaga natin na gusto nating magastos or gusto talaga natin ganito yung amount ng budget natin, maybe it's time for us to look for other extra income or side hustles while we are working. Alam ko madami tayong mga side hustles dyan mga palangga na pwede nating i-take advantage during our day off or during our free time. So katulad ng ginagawa ko mga palangga ay actually vlogging or filming kapag may free time ako or during my day off. At madami pa dyan pagkakitaan mga palangga, online jobs, at sari-sari pa mga side hustles. Pero make sure lang mga palangga that you are comfortable with that side hustle at nag-i-enjoy kayo while earning extra income. I hope madami kayo natutunan mga palangga sa video na ito. At kung umabot kayo sa part na ito, please hit the like button naman para masuggest din ni YouTube algorithm itong video na ito sa iba nating mga palangga. At kung may mga gusto kayong i-share mga palangga, don't hesitate to comment below. And you may also watch our previous videos right here. And if you want more videos like this, please consider subscribing to this channel and hit the bell notification button na din para updated kayo every time that we release a new video. Thank you so much mga palangga for stopping by. I hope you guys have a great day and have a great life, and I will see you all on our next video.